Nagbabalik na naman tayo mga kabards. Viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umuni balitang hindi pa man na opo bilang kalihim ng Department of Education, ngunit tiniyak na ni Davao City Mayor at ngayon ay bagong Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Inday Sara Duterte Carpio na maaaring tanggalin na ang K-12 program or senior high school sa mga batang mag-aaral sa bansang Pilipinas. Ito ang balitang kinumpirma mismo ng Vice President-elect sa kanyang recent interview kung saan ay ayon din sa swisyo ng bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si BBM na dapat ay masusing pag-aaral ng DepEd Secretary kung nakakatulong nga ba daw talaga ang additional 2 years program mula sa mga high school students. Laking tuwa naman ng mga magulang sa iba't ibang panig ng Pilipinas matapos mabalitaan na nasabing programa na unang gagawin ng bagong Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Inday Sara Duterte Carpio once na maupo ito bilang DepEd Secretary. Ito ang pinuputakti ngayon ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan at maraming sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. Pero bago natin panoorin ang full video na ito, ano pa inantay nyo mga kabards? Mag-subscribe ka muna para mas updated ka palalo sa lahat ng mga bagong news update video na i-upload namin soon. At yun na nga mga kabards, mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang ngayon pa lamang ay nabubunyi na napinupuri na ng marami sa ating mga kababayan lalong-lalo na ng mga magulang si upcoming DepEd Secretary na walang iba kundi si Vice President Sara Duterte Carpio sa kanyang naging panukala na tanggalin ang ilan sa mga programa ng DepEd na hindi nakakatulong sa pag-unlad ng di umano'y curriculum ng mga estudyante sa bansa. Kabilang nga di umano dito ang senior high schooler ang additional 2 years na natatawag na K-12 program na siyang mainit na pinag-uusapan mapasa hanggang ngayon magmula ng maitupadong panunungkulan pa ng former Vice President o walang iba kundi si Jojo Mar B. Nay. Ayon pa mismo sa upcoming Vice President ay hindi daw di umano siya titigil hanggat makikita nito ang mga di umano loopholes o problema at irregularidad na nasabing problema ng kanyang panunungkulan. Matapos i-turn over ni Secretary Briones ang DepEd sa bagong Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Sara Duterte Carpio ay manindigan mismo ang Vice Presidente na dapat ay umpisahan na ang tunay na pagbabago sa nasabing ahensya at magsisimula nga raw ito na pakinggan niya ang hinaing ng mga magulang patungkol sa K-12 program na ayon sa kanila ay dapat natanggalin sa kurikulum ng mga estudyante. Ayon nga sa naging full report na inilabas ng Manila Bulletin sa kanilang official website, coming DepEd Chief VP Sara Duterte to review K-12 program. The fate of the K-12 education hangs on a balance as Vice President-elect Sara Duterte admitted on Monday, June 20, that it will be taken up by the next administration. Duterte, the incoming education chief, said the country's K-12 program, which has been under attack since its implementation during the 2012-2013 academic year, is something that needs to be discussed. It cannot be decided overnight but initially, it is something na pag-uusapan namin ni President Marcos, she said in a media briefing in Davao City. For now, it looked like Duterte plans to study the implementation of the program that has extended the country's elementary and secondary education to 12 years instead of the previous 10. The first batch of graduates who have undergone the full implementation of the K-12 program will graduate high school in 2024. He already gave instruction with regard to the review of the implementation of K-12 program of DepEd, Duterte said. AK and ang kabataan party list have called on the Duterte government to scrap the program, saying that it didn't address the problems in the country's education system but has only added to the burden of parents who have to send their kids to school for additional 2 years. The K-12 program passed during the Aquino administration aimed to make Filipinos more globally competitive through an allegedly enhanced curriculum that would made them master skills and concepts. Matapos nga ang naging balitang ito ay talaga naman na mismo ang President-elect na si Bibi
BBM ang nagbigay ng go signal kay Vice President Sara Duterte Carpio na pag-aralan mabuti kung makikita na may pagkakamali ay agad-agad na tanggalin ang nasabing programa na ayon mismo sa mga magulang ay nakakadagdag hirap lang daw hindi lamang sa mga mag-aaral kundi ang financial na pag-aaral din ng kani-kanilang mga anak. Ang nasabing programa na K-12 ID o manipaka na ng pamahala ni President Noynoy Aquino taong 2012-2013 kung saan ay under fire ang kanyang administrasyon ngunit ngayon na si Sara Duterte na ang magiging Vice President at kalihim ng DepEd ay sisiguraduhin daw nito na magiging isa sa pinakamalinis na ahensya ng pamahalaan na nasabing departamento lalo na ito ang nakatanggap na may pinakamalaking pondo mula sa pamahalaan. Ang K-12 program nga daw ay isa sa mga di umano'y tanggalin sa kurikulum ng junior at senior high school sa bansang Pilipinas na siya'y di umano'y pagbigat lamang daw sa mga estudyante. Nang lumabas nga ang balitang ito ay umanyagad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Ayon pa kahon, for me, senior high school should be handled by CHED, not DepEd kung gusto nila mas ma-improve ang senior high. Ang problema kasi sa senior high, dapat mistulang preparatory sa college, hindi mukhang dinagdag ng taon lang sa high school. Sana lang ng general subject sa college, dun lang kinuha tulad ng experience ko, BS Electrical Engineering, ay tinitake ko ang hirap minsan kung may general subject pa sana ang focal point ng student ay major subject na lang tulad ng NSTP at PE doon na lang ilagay senior high pero ang paghahandle pa rin CHED, why DepEd based on my experience, sayang lang pag nagkataon ang senior high. Baka Benjamin, hindi kami nagkakamali sa pagboto sa iyo VP Sara Duterte, maraming salamat. Baka Aurora, I graduated high school in Fields but I had a high grade evaluation abroad that I qualified to go to college. While someone that went to school and graduated as an engineer during the Aquino remage worked as engineer for 4 years in the fields, came to this country and got a much lower grade evaluation, he needs to go back to high school here. Now he works as an insurance agent. Ayon pa Katalia, dapat mawala na yan. Kawawa ang mga magulang na di kayang paaralin hanggang K-12. Hirap na nga sa high school mapag-aral ang iba. Pakadona, the K-12 is actually a very good program because it makes our school system at par with international educational standards. Without K-12, our college graduates cannot compete globally. Ayon pa Kamar, yan ang tama, unahin ang education, tinik sa lalamunan ng maraming magulang yan. Maikli ang buhay ng tao, huwag dagdagan ang paghihirap ng mga magulang at mag-aaral. Magaling ang Pilipino, hindi natin patagalin ang pag-aaral ng mga bata. Kalizel, tama lang po yan nung araw 16 years old graduate na kami ng high school at 17 year old na sa first year college na kami. End quote. At yun na nga mga kabards, nagustuhan mo ba ang latest video nito? Well, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa, comment mo na yan sa baba para mabasa ko yan mamaya. And of course, kung nagustuhan mo ang video nito, ay huwag na huwag mong kalimutan mag-iwan ng like at pakishare na din ng news update video nito para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video nito. Salamat po!